I don't think hindi pa na-reveal kung sino ang blue side at red side sa dalawang teams natin. Red side ata ang Purity. Oh, mukha eh, parang may may konting clues na minimigay sa atin. Okay, I think that there will be a little bit of delay, guys. So let's just talk about both these teams. Ito yung ano eh, ito yung phase na nag-warm up ng Delire, mga players. Guys, kung nag-iisip kayo bakit minsan tumatagal ang draft kasi syempre may mga warm up pa yung mga players and they have to test out the the functionalities ng game para syempre hindi sila maabala mamaya. Meanwhile, usapan natin ang ating training ground to greatness, no? Kung ikaw ay may pangarap na maging professional player, sumali natin yan sa Smart Giga Arena. Your training ground to greatness, of course, can register at gigaarena.smart. Yup, syempre, maraming salamat sa ating sponsor na Smart. If you, greatness can be yours in and out of the game. Just register sa Giga Games for up to 1 GB a day sa Mobile Legends at sa Facebook Gaming. At marami pa, just dial *123# and register para meron kayong libreng TikTok na data din. At sakto-sakto yan sa pag-avail nyo ng Samsung Galaxy A53 5G at Galaxy A33 5G because awesome is what you are gonna be doing. Oh, kung gusto maging talaga magaling na player, simulan mo yan sa Giga Arena. Siyempre, kumuha ka na ng Samsung. Correct, correct. Okay. So, still the draft hasn't started yet. So, it seems mayroon pa rin mga kinokorrect ng dalawang teams natin. We already mentioned yung 1-1 Beatrix. We already mentioned yung jungle. Ngayon, yung mid lane. It's like, ang konti na pagpipilian. Yung pinaka-outlier na Ikagura, pero it's between Eve, Xavier, Lilia. Lilia. I'm pretty sure may Sicilian din naman. So, those around those four, yep. I think yun na lang talaga yung nagiging choice for a lot of the teams. Pero this is interesting. Eve was SG. First ban Ling against OP. Yan, ayaw nila ibigay dun kay OP na ngayon ay naglalaro na bilang isang jungler. Super amazed talaga tayo nung last time ni City, by palong-palong mag-Benedetta. Oh, yung in-split po siya tayo, nakapagod nga yung taong yan eh. Pero it is what it is. It is what it is. Pero ang ganda nung respected din ng Eva's SG. Aside from the fact na nag-link kanina sa OP, actually napakaganda nung naging record ni OP kanina. 15 kills, if I'm not mistaken. Tapos nakadagdag pa yung galit actually last game na si Gear ay may kalabang Ling at hindi rin siya nakapagdaro ng maayos. Eva's Lasson for Eva's SG, Johnson ban. Grabe, sobrang aga. Okay, so we did say na baka ma-open yung Franco and mukhang ganun pa rin yung mangyayari dito. Pwede iba ng Impurity. In fact, pwede nga sila yung mag-ban nung Valentina. Mm. Tapos, if pwede sa nilang Evos na pumili between Xavier and 1-1. 1-1 and Beatrix. Yeah, I agree. Actually, mas maganda nga na i-limit nila to 3 against Evos SG para mag-throw ban ng Evos SG. Again, pag sinabi natin throw ban, guys, hindi naman parang tapon ban na nag-ban ka ng Leslie. Pero parang gano'n na rin in a sense na you're not removing any OP heroes. Actually, mas maganda ito kasi it leaves 4 OP heroes or meta heroes for the in the pool. And whatever happens, benefit to for Impurity kasi sila first pick. So no matter what, Evo's SG, they will get 2. Pero equal lang kasi tig-dalawa sila. Dahil 4 nga yung natira doon sa pick. Unless, baguhin niya ng Evos. What if sila mismo yung mag-ban ng 1-1 bigla, di ba? Actually. Open nila yung Valentina. Kunin nila ngayon yung Xavier. Xavier as well as the Franco, di ba? So, that could be a good curveball ng Evos na pwede nilang ipunta dito. Would you rather ban Valentina or 1-1? Oo. Yung Valentina. Given eh, no? Yeah, Valentina. Alright, so Impurity, ang daming choice dito. Coin toss na to, essentially. Pero kung ako ang Impurity KH, baka kumuha ako ng Franco, in fact. Yun yung parang walang third party. Tatlo eh. Tatlo yung naiwan. You can get the Franco. Either way, dalawa ako ng Evos, then you still get on the second pick. Tapos siya yung walang counterpart dun eh. Yung Ling may counterpart. Yung 1-1 may counterpart. Beatrix, Xavier, mayroon kang Eve or Sicilian. Sicilian, yeah. Yung literal na wala is the... Yeah, that's right. So kung... hindi, may trade din. Evos picks Atlas, third pick. Pero still, you got the one. You got the promo pa rin yung dalawa na additional. Ngayon natin kung ano first pick ng Impurity. Again, 1-1 is open. Should be priority, pero they can go for the Beatrix or the Xavier on their side. Xavier. Okay. So, kung ikaw Evos? Franco Bea? Franco Bea or Franco 1-1?
tingin ko. Franco Juan man. Franco Juan man against Xavier though. I-open nila yung, huwag muna nila kunin yung Franco. Pwede silang magmata dun sa Natalia na sinasabi natin. Ah. Could be an option. Or leave the room first kasi even if mag-Franco and Purity KH, pwede ka mag-Atlas still. Yes. Third pick. Right. So probably Esmeralda. Bea. Or Esmeralda. Esme 1-1. Right. Actually, okay nga lang din yung 1-1 eh. Kasi even if Impurity gets... Hindi pwede. Kasi makukuha nila, hindi nila makukuha yung Atlas third pick. So Franco 1-1. Or Franco Esme, I would say. Franco 1-1. Alright. Totally makes sense. Pwede pa rin mag-Atlas ang Impunity. Bea Atlas or Bea Esme. At this point, tingin ko, pwede rin hanggang dulo yung kanilang choice ng Rome. Yeah. This time, siguro nga, Esme. Ay! Kahit hindi ka muna mag-marksman, kahit leave the Bea open, get Beatrix, and get a jungler. Kasi at least, you're forcing Evos into a corner na nagbanan ng Ling eh. Wala nang ibang option din ang Impurity Cage. Even if first pick ang Evos, if Impurity bans two junglers on their side, like the Karina, then Evos SG will be forced to pick up the jungler in the first pick, tapos makakuha nila yung tank sa two picks ng Impurity. Yes. Okay. Dami, ito yung maganda pag madaming na-open eh. Dami mga possible na combinations. Ooh! Well, big swing! Coming out from Impunity. So, iniwan nga nila muna yung gold lane. Hindi mo nila ginalaw. And I love the answer. Hellcurt, agad-agad. Hellcurt ni OP to, I believe. And yung Selena, it's such a great hero against Franco. Although it gets countered easily by Dikagura and okay. The 1-1 kasi kaya nilang, meron silang saving tool. From the Selena, yung vision kasi ang problema mo dyan. Yes, so may traps. For sure yung stun, hindi ganun sila problemado kasi meron kang patagal ng stun gamit ng Kagura at saka yung Needles and Flowers ni 1-1. Pero yung traps, it's one thing na ayaw ng isang Franco kasi gusto niya makapaglakad-lakad siya nang hindi nakikita ng kalaban. So, great answer here coming out from Infinity Cage. Ngayon nga lang, ang Evos, pwede na sila mag-ban ng Atlas. Oh, hindi na. Selena kasi yung post 5 dito. So, alam na nilang Rome yun. Probably XP. XP lane. Yeah, XP. Right. XP ang magandang iban. Kasi you don't want to be banning gold lanes here. Kasi sayang. Dahil ang dami pang naiwan sa pool. Impunity KH, may nagsabi sa akin one time na yung Hellcurt, sobrang gandang jungle pick against Franco. Kasi kailangan ikaw yung makagat. Kasi if hindi ikaw yung kagatin, pwede mong katalunan yung Franco para tulungan yung kape mo. And that's why the Selena and Xavier makes perfect sense. Kasi pwede mong i-hold yung heroes ng Evos SG if they ever decide to help. That's right. Ngayon naman ang Infinity is gonna be going dun sa junglers, kung sakali, or in this case, yung pares lang yun, no? Mid lane duo and then the gold. Siguro sa jungler na nga. Gusto ko sana ting i-bring up tong Masha na to. Ang ganda ng Masha for side of Evos, kung sakali, dahil dun sa Xavier. At the same time, pwede siyang pang-vision muna before the other members of Evos comes in. So, walang sagot na Impunity kasi nakasilina sila. I really like yung ideology dito ng Impunity. Ang ganda ng kanilang mga nakukuha mga picks dito. And bans. Ang concern ko lang is nung nag-ban sila ng Masha, hindi na need mag-ban ng Evos SG. Actually, Derot na lang yung kailangan i-ban ng Evos SG. Then they get thumbs third, first pick, second phase. And Impunity, kailangan nilang isipin dito kung ililet go nila yung Karina. Kasi hindi siya burstable ng mga heroes currently in Impunity, even though meron silang Xavier. And wala rin Roam na sasagot. Kasi nga nakasilin na sila. Yep. Popo lang kanilang binan. Making sure lang na wala yung mga best options ng gold lane. So, that being said. Iwan din talaga yung Dirot, no? Confident sila na pwede sila mag-thumbs. Okay. Actually, thumbs jungle pwede rin eh sa Evos. Yeah. Dami yung option dito ng Evos. Lalo na kasi nakuha nila yung 1-1 Bea. Ay, sorry. 1-1 Franco. Parang sobrang dali mag-insert ng kahit sino ng jungler. Parang kailangan mo na lang additional frontline. Frontline na lang, literal. Pang first in dun sa mga team fights. What if, curveball, since may Hellcurt ng Impunity KH, maglabas ka ng lumang counter against the hero, pwede ka mag-export for Evos SG. Wala rin ganong kalaking poke. Walang actually constant chase from Impunity KH. That's why the export makes sense. Pero sobrang curveball nun if ever mangyayari yun. So Impunity KH, they still banned out the Karina. Evos SG, will you surprise us? Kukuha ba tayo ng Xborg para kay Gear or kay... No. Hindi ako magulat kung biglang nag-Deroth na lang din sila afterwards. Deroth jungle, no? Yes, they did. But yeah, Tamos, Deroth options para sa Evos dito. I wanna see Xborg. Nilason ka na eh. Lasonin mo rin, pabalik. Huh? Why not? Actually, Barats. Kung sakali, alam mo yung Impunity, yung bigla ako talaga nare-remind dito sa mga tipong phobies eh. Parang in a way, pwede yata siya. Impunity, no?
pang sa 1-1, sa cancel din dun sa mga tambay na spells. Okay. So Tamos pa rin, going back to that. Wanna see an XP Barats naman for Impunity. Oh. Even though stacking material siya for the 1-1. Or, pwede rin silang kumuha ng, I don't know if this is a good idea, pero I see the Yuzong potential from Impunity Cage kasi ang dami niya pwedeng i-disrupt with the Petrify. Tapos you're also the initiator for the Hellcurt. Yep. I'm thinking Phobius din eh, parang gano'n, sa Smuggler. Yeah. Or, what if sila yung ibalik nila yung Benedetta, di ba? Ay, Benedetta, oo nga pala. Potential kailangan lang walang frontline dito ng Impunity. Most likely Derotto, honestly. I think so. Pero Clint. Or Uranus. Uranus Clint. Or Uranus Phobius. Double fight. Phobius Bea. Walang sustain. Oo. Wala lang sa sustain. Tingin ko Uranus yata para sa Impunity. Ura. Or Clint. So injury Clint. Oh! Alright, let's go. Promise Xborg. Evos. Evos SG, tatlong hero yung susunugin mo sa Xborg, promise. So i-explain mo dito yung TAMS, which I like. I would say either way, mas maganda actually yung hindi, mas maganda yung jungle TAMS. Jungle TAMS XP Xborg. Kasi pwede mo pagpalitin eh, pwede mo ilagay yung 1-1 sa lane ni Phobius. Although it's a bad idea, pero okay lang. At least yung actually okay lang either way. Kung export yung pipiliin. Pero most likely, Derot or Barats, I would suggest Barats. Barats, okay. Goods pa rin. Okay. So, at least, naintindihan pa rin natin. Naintindihan natin yung nangyari sa meta. It makes sense. This is the game that I personally don't want to predict kasi parang pares maganda eh. Last pick nila. Pagandaan na lang. Barats Phobius. Oh, di ba? Masyadong bumunot ang dalawang teams natin. Bahala na yung casters. May bag of tricks. Bahala na yung casters dito. I believe it's OSX and Chantel. Naku, si Chantel lang binagay sa last game. Tingnan lang natin kung ano mangyayari. But we're throwing it over to you, casters. Maraming salamat. Kataas-taas ang kagalang-galangan ng mga analyst Midnight and Wolf. Napakasipag niyo po. Napakasipag po. Isang karangalan. Isang karangalan na ma-analyze ang posibleng manalo sa laban na to dahil nanganganib na ang EVOS SG and Impunity KH. May pag-asa pa. At so, walang pagkakataon ngayong araw, Pilipinas. Nakaakyat na tayo at nakaraos na. Pero may isa pa tayong laban at matutunghayan sa MSC 2022. At ito ang last day ng group stages. Kayo ni Kodo SX. Kasama ngayon si Ate Mo Chantel. Te. Ano, te? Musta ka na? Ako, okay lang ako. Taka-taka kayo na umaga ng popcorn. Oo, kanina, nag-enjoy ako dun sa popcorn natin dito sa watch party. And to wrap our group stage feeling, iba kasi yung, iba yung pinaka naging vibes. Alam mo yung emosyon, lahat na nandun na. Lahat na emosyon nandun. And even yung pinaka ano na mga players natin, ramdam mo na talagang may mga bit-bit sila eh. Kanina sila Midnight for sure. Or sa lapit buong Midnight. Lapit ni Midnight. At sa buong group stage natin, yung heroes and all na pwedeng idala ng mga players and even the teams ay kitang-kita natin ngayon. Ah, okay. So this time, for EVOS SG, we could expect na meron silang gamitin na pocket strat. Pero sa nakita natin dito, we have seen Barats, last pick, at Phobius na hindi natin nakita for MSC this time for group stage. Pero nakanganib na rin ang kanilang mga baraha. Oh. So for this, may maaabot at merong makukuha. May chain CC ang side ng team Impunity KH. Merong hold long range, pero on the side naman of EVOS SG, may nakikita ka pang pwede magandang lang dito. Alam mo, for EVOS SG, yung team kasi nila, ang kinagandahan for this is that kahit yung mga heroes nila, medyo magkakaroon ka ng question mark pag una nila nilatag. Pero pag sila yung naglalaro, it would make sense. Yun yung strength nila as a team. So, pwedeng ito yung maging factor for Impunity para mahirap, for EVOS SG, para mahirap silang basahin dito ng Impunity. Para napauwi ka. Napauwi ka. Kasi kanina, nakatingin lang siya sa atin. Oh, ganun sa'yo. Kausap tayo. Aba, nag-explain ka, tinitingnan ka. Parang kailangan ko makinig kasi parang importante. Parang familiar. Oh, tinitingnan ka. Sabi niya, ano ba yun? Nanig ka ko. Hindi kasi, feeling ko ano. We're trying to see kung ano na nangyayari dito. Pero syempre, para maging malupit ka sa mga bakbakan nyo ngayon, this is Smart Giga Arena, your training ground 2.0.
to greatness kung saan dito nagmumula ang mga legendary play. Oh, kung gusto nyo na magkaroon na din ng chance para dito sa ating Giga Arena, of course, you also should try Giga Games wherein meron kayong 1 gig per day. Uh-huh. And all you have to do is to download the Giga Life app and dial the *123#, and choose free TikTok. Imagine mo, may 1 gig per everyday ka na, 4 games, and at the same time, meron ka pa for TikTok. Itry natin mamaya. Pero habang itatry natin mamaya, habang hinihintay natin ang ating laro, ang mga nanonood dyan, awesome is what you are doing dahil meron tayong Galaxy A535G at A335G. Oo. Malulupit na specs, malulupit na camera, lahat na gamitin na yan. Meron pang trophy na wallpaper. Champion na yung cellphone. Matik na, no? Champion cellphone. Yan ang tatawagan natin na champion cellphone. And yun nakikita nyo during our lounge, yun yung ating A53. Oo, yun yung ginagamit ni pang selfie. Oo, yun yung ginagamit namin pang selfie. And napakaganda ng mga pwedeng ma-produce sa cellphone. Kasi champion, mga champion selfie, cellphone yun eh. TikTok, mga music TikTok covers. Pili ko kailangan natin pag-isipan ko ano yung TikTok natin with the watch party eh. Oo nga, kanina kasi may nag-comment na naman na nag-post tayo, di ba tayong tatlo? O yan ha, babalikan natin yung ating group stage TikTok ending for the weekend. Pero balik tayo sa laban na EVOS SG and Impunity KH for game number 1. Nanganganib dito ang EVOS SG kung hindi sila makakapuntos. O kumbaga parang yung EVOS SG ngayon, kailangan nilang laruin kung paano talaga sila nagperform. Mm-hmm. Under MPL and Impunity KH, merong pressure dito kasi kailangan nilang patunayan that they are the champions of their region's MPL. But JPL, this is a very nice rotation actually kasi kailangan na nila agad patabain yung 1-1. So different siya, OSX, kasi diba pa nakakita tayo ng Franco, most of the time, dumediretso siya dun sa jungle area ng exactly kalaban. And habang chinek niya muna yung ganong ruta, no? Anong, ang nangyayari kasi dito, if I will to check sa mga games natin for MSN since day number 1, 1-1 wins games. Oh, kumbaga 1-1, it's either maka 1-1 ka or... Oh. 1-1, 2-2-0. Oo, tapos 2-2-0, 3-3-0. 3-3-0, parang basta. Dial with the hash. Oh, basta, yun na yun. Pero makikita natin dito for your gear, that is a secured turtle para sa sign ng EVOS SG. And again, rapid boots, most of the time, ito na talaga yung ginagamit for the Franco. So, mabilis na rotation para sa ating EVOS SG squad. Speaking of bilis, ang Impunity KH, nirespeto muna kakayahan ng EVOS SG. Maaga na kapag level 4 dito ang Kagura or si Sayla, kaya nahihirapan din sila makapag-setup or makapagdagdag ng magic burst damage na pwede ibigay ni Senpai and TYY. So, anong nangyari dito, binigay lang muna nila ang ginagawa ngayon ng side ng Impunity KH na hinahayaan muna si OP na makaikot ng mas maayos. Kaso kahit si Gear nandito, I think yung hero na to may kakayahan pa rin masustain ng ultimate na pwede i-combo na isang Hellcurt. Oo, napakatama din yan. Kasi sakto din, if ever may Dark Knight falls, dumilim ang paligid. Tapos papasok dito si OP. Si, ang mangyari dito for Gear, geared up na siya na anytime, pipindutin na lang niya yung Detona's welcome niya. Tapos pwede niyang pigilan yung damage na pwedeng ibitaw dito ni OP or Hellcurt of Impunity KH. Pero ang crucial doon is kung kailan niya yung pipindutin. Timing. Timing for Gear, si OP may blackout. Ito yung si Gear na kahit mag-blackout, may kandila ka agad sa bulsa. Pero si OP, speaking of which, ang naging unang kill ng EVOS SG. Oh, first blood agad para sa side ng EVOS SG, which is actually good para sa kanila kasi considering that this is a Hellcurt using the jungle emblem, yung damage niya hindi ganun kataas as compared to when he's using an assassin emblem. So kailangan dito for EVOS SG i-continue lang nila yung tempo na ginagawa nila ngayon. And tingnan mo, speaking of tempo, yung pwesto ni Sayla and the other players of Impunity KH, makikita mo na nahihirapan or naiilang yung Impunity kung saan talaga sila papuesto. Kung pwestuhan, pwede silang tulungan na isang silina sa mga traps. Kaso ang pwede sumalubong sa kanila either si JPL or si Sayla. May burst damage ka agad na pwedeng ma-pressure si Senpai to ismang katulad yan. Sinaspam, pinupoke gamit ang ultimate. Pero kung titingnan natin ang levels ngayon, si Gear mas nauna. Level 7 against OP na mas mabilis nakaikot at giving a good place for EVOS SG para makuha yung second turtle. Kumbaga, EVOS SG ngayon, kailangan na lang nila ipagpatuloy yung magandang simula nila. Impunity KH, kailangan pa nilang humabol. Pero para mahirap yon dahil EVOS SG, sila nakaposisyon on this turtle at masisecure pa yon ni Gear. EVOS SG, advance, a gold advance, di naman ganun kalamangan. Pero the objectives, angat na angat sa XP,
ang heroes ngayon ng EVOS SG na ang Impunity KH, kahit anumang trap ang puntahan nila, dalawa yung sumasalubong. Ah, yes. Kumbaga, parang hirap ngayon kung saan ka pwedeng dumaan. Dito kung ikaw ang Impunity KH. But anyway, for our teams ngayon, ito yung usual OSX. Ito yung parang chill lang muna. Huh? Chill lang muna sila kasi kailangan po na nalang malaman kung alin ba talaga ang gagawin ng kanilang kalaban. Even for TYY actually. The problem here is, meron silang... Si Thank You. Oh, si Thank You, TY. Meron sila ditong Selena, pero hindi na na-maximize talaga yung traps. And even Abyssal Arrows. Kaya parang laging formation nila is more on the defensive side. Kung defensive side na pinag-uusapan, i-check natin mamaya ang items ni Adamir. So level 7 ng Adamir and si Deja. So nag-switch lanes ngayon, naghabulan ang Clint at ang 1-1 sa taas. And kung nakita natin habang active pa ang Outer Turret Energy Shields, mas nakakalamang doon na isang Clint against a 1-1 na merong timing mamaya. So we could expect na EVOS SG could still ride the moment. Mm-hmm. Sabi mo nga chill lang, gawa lang muna ng mga music covers. Okay, oh yes. Oh, kailangan muna nilang isulat ang kanta ng kanilang pagsubok dito. Anong kanta to? Kanta nila ng pagkapanalo. Di ba usually yung mga kampiyon ay gumagawa din talaga ng mga pagsulat, ng mga theme song. Ah. Dating dito, basta yun. Di ba? Tama naman, di ba? Kailangan natin na isang tao na pwedeng kumanta. Ayan. Balita ko kumakanta ka. Ikaw ang... Hindi, kumakanta lang ako, pero hindi ako nagko-compose. Ikaw ang Yael. Ah, di ba ikaw ang Yael ng Casters? Ako yung nagsub nun eh. Ah, di ba? Ako lang sa perfect. Kung hindi nakakalam, guys, napakaganda ng boses dito. Napakaganda ng boses dito, no? Dito. Ni OSX. Kailangan nyo marinig yan lahat. Okay. Na mabalik tayo sa laban. Eh, parang nararamdaman natin dito na walang pressure. Walang so, pressure, chill lang. Pero speaking of chill lang, top lane, that is Deja on that secure kill against Sayla of EVOS SG. O Sayla and Deja, nakuha dun isang kill. Minhok dito si JPL, si Boom. Pero stand dito mula kay Gear. Still secured ng EVOS SG ang objectives. Low on health ngayon si Senpai at si Thank You. At si Boom, sinusubukang ibuli si Gear. Kaso na kumukunat na rin ang bigay niya. Okay, kumbaga si Gear din dito, lagi pa nakastock. Alam mo, pag titignan natin dito yung IGN ng Impunity KH, parang pwede kang makagawa ng kwento. But speaking of kwento, ito na Dark Knight Falls. Ay, nako, nahila. OP naman will back away as Boom is here for the backup. Pero sige, ginamit na nito unas welcome. Meron pa siya mga kasama habang nangyari yung Senpai ay mamamatay. Meron pang hook. Pero makakadash away dito si T. And that is going to be a kill para sa side na EVOS SG. Adamir takes the first kill for his 1-1. EVOS SG with good utilization kung paano hinati doon ng Impunity KH. Tinarget mo na si Senpai, wala mo ng spam and booking capability na pwede silang ma-peel off. Pero ang sinunod nalito si Boom, sinusubukan niyang i-attempt makuha ng backline entry. Kaso sa pagkakunat mo ni JPL at ni Gear, binigyan na ng ulti, binurse down ni Sayla, and it's EVOS SG still dedicating or dictating this fight. Oh. Ay, tinatrasyon on to Sayla. Sabi may damage siya dito si Sayla. Dahil dyan, makakuha siya ng kill. Boom is down. And tama yung binanggit dito ni OSX kung saan na talagang EVOS SG nag-dedicate. Pero nga lang, JPL ang mabibigyan. And for Impunity KH, mukhang pinaka-strategy na kailangan nilang gawin nila ngayon is kailangan nilang magkakasama dahil may damage na rin dito si Senpai. Senpai should lead the team fight with the burst damage. Afterwards, dediretso na lang dito ng Impunity KH. But for EVOS SG, dediretso na habang after ng team fight, diretso kuha ng turret and that's it. Diretso trabaho ang end. We're talking about the possibilities ng lineup ng EVOS SG. Kung titingnan natin Impunity KH, sino pwedeng tumangke dito? Either si Boom or a combo attack na pwedeng ibigay ng isang Hellcourt ni OP or ni Senpai. Long range, kaso kukuunahan sila ni JPL, i-flicker in sabay ulti, ang daming pwede mag-distract or mag-react. Hirap kasi. Ang hirap pag may bloodhead kang kailangan i-take note. Kasi even for Boom, hindi siya ganun kanukunat ang play ngayon. Imagine this is just level 8 na Fovius. Most of the time, gusto natin yung Fovius matama na agad, meron na agad, napakakunat na agad. Pero nating possible Lord team fight as the Dark Knight Falls will be used. May nakapa for the Lord, pero Adam yung walang buhay doon. Papasok na si Boom. Makakasira na Torres Helcourt sa may top lane. Pero nga lang, patay halos dito. Or actually, nasecure na ang kill against JPL. But Adamir, with that 4-0-1, giving him a triple kill on the team fight plus the Lord para sa EVOS SG. Napakaganda na ginawa doon ni Sayla. Hindi muna siya nagpakita. Tumambay muna sa boss. Hinayaan muna matakang apat.
at sa backline kung kailan nangangarap din ang buhay din ng lahat. Doon nila pagampayong binurse down ng lahat ng ang apat na member dito ng Infinity KH taking the Lord. Pero ang nangyari kanina, naka-split push din si OP sa taas. Pero sa ginagawa ngayon ng EVOS SG na iniipit nila dito na parang sandwich, hindi sila makabawi even. Oh, kumbaga parang nangyari ngayon sa EVOS SG, ang bilis na ng movement speed. Hello? Kita natin dito sa ating instant replay. Sumakto doon, JP Elias namatay, pero si Adamir. Nakalipad! Nakalipad si Adamir. Nabanggit natin kanina, for EVOS SG, kailangan lang nila makapag-set up ng perfect rotation for Adamir for him to be able na makapag-secure ng mga items. Ito yung klase ng 1-1 ngayon na napakahirap for Infinity KH na makapasok na basta-basta. 1-1, Adamir on a 4-0-1. Malapit na rin matapos ang cooldown na ka ng Inspire. Kung titingnan natin ang pinakamataas na damage, it's Sayla utilizing the burst damage na nagagaling sa likod. Hindi siya actually nagpapakita most of the time dahil alam nila Impunity Cage magagaling sa likod. Dahil sa long range capability poking ng isang Selena and ng isang Xavier, ang daming pwedeng i-advance, kaso hindi nababantayan yung backline nila. Ah, yes, kasi pa-forward din lahat eh. Oh. Di ba pa-forward din lahat? Imagine mo, si Boom and OP, trajectory nila dito, paangat din against EVOS SG. So kahit gusto mo dito mag-deal na damage si DJ and Senpai, parang hirap kasi wala silang, yung vision nila dito, hindi pa ganun ka-solid against EVOS SG. Tapos there's a possibility na si Adamir, since meron na siyang mga items dito, mabilis na lang para sa kanya na mag-cross sa both tank. Pero kung tinanan natin, no, since parang for Impunity KH, may possibility pa eh. Okay, pag-usapan natin yung comeback or pwede maging setup capability dahil at sa game na to from 11 to 30 seconds, laging one step ahead or yung level ni Adamir. Ito na yung items, Ate Chantel. Okay. Kung titingnan natin ito, ha. Okay, laban muna. Uy, wait lang. Pero nga lang mamatay dito si JPL. This is crucial though for the side of EVOS SG. Kasi pag nakakuha ng kill dito yung side ng Impunity KH, parang it's an opportunity for them to extend the team. To extend this game. Oh, yun ang kailangan. Extend the team fight, extend the time. Pero sa items ngayon, and since ahead si Adamir by a level palagi kay Deja, almost Corrosion Scythe, Demon Hunter Sword, Athena Shield para sa burst damage na pwedeng makuha sa side na ng isang Selena. Pero sa daming pwedeng tumangki sa kanya, si JPL at si Gear, freely kailangan lang nila ng magandang pwesto para makasides pa isang 1-1. Oh, kumaga para napaka-basic na lang dito for Adamir. And the idea kaya siya kumuha din dito natin na shield is para mahanap niya na agad. Oh. Squish lang din naman mga heroes dito na side ng Infinity KH. Majority in terms of those heroes na mag-deal ng damage para sa kanila. So another Lord, pwedeng makaagaw actually yung Impunity KH because of the Savior. So Senpai, kailangan sakto yung Dawning Light niya. Kailangan Master Ability, Senpai level. Steal ng Dawning Light ang pwedeng magawa or kailangan na gawin dito for Impunity KH because ang comeback potential dito kung si OP mag Dark Knight falls at may follow up either kay Thank You or kay Senpai, kailangan nila tanggalin si Sayla. Yung burst damage talaga niya eh. Oh, kumbaga mapapa-TY Senpai dito, oh, yung TY, side salamat ng EVOS SG. Salamat na lang. Salamat na lang kapag ka nagkataon. Pero Dark Knight falls para kay OP, naghahanap ng perfect target, oh, para sa kanya. Nandun na yung stun ng Savior, pero si Boom ay mamamatay sa kamay dito ni Sayla. That is going to be a killing spree for kanya. And another one, the Dawning Light again for the side of Impunity KH. Buhay pa rin ang mga players ng EVOS SG at makakakuha pa sila ng Lord. Ang naging target dito si OP at si Boom, pero ang sakit ni Senpai sa items na naipon kanina pa onto this minutes of the game. It's the poking capability na ginagamit niya. The peel off for EVOS SG. Nakuha man dito nilang Lord. May pushing potential with the Luminous Lord. Pero kung matutunaw nito lang mas maaga and looking at the items, kailangan dumipensa ng mais or unahin muna yung Lord because for EVOS SG, it's OP and yung Boom yung inuuna nila. Pero kung si Senpai papoke lang ng ilang beses, na-continuous yun eh. Ano, inuuna talaga ni malalambot si Adamir or si Sayla. Kailangan talaga. Sumakto lang dito yung stun na nung Savior automatic. Pwedeng yun yung maging comeback potential for the side of Impunity KH. Pero ito na, Lord marching in on the top lane as another inhibitor. Ito naman. Is down. Dark Knight falls. Oh, ito na. Ginamit niya yun para mag-clear ng minion wave at mapipilitan dito yung Impunity KH na gamitin lahat ng mga skills para madepensahan yung Lord. Pero may minion wave. Mahuhok dito si Boom. And that is one player down. Pasok doon.
Tiwi makakuha ng kill, pero nga lang, Evo's SG, they are still aiming for that push sa ating laban. Pero ang sakit na dito ni Senpai, Torres sa may bottom lane, masisira na, and Adamir with that movement speed, another defense for Impunity KH ngayon. Naramdaman ko yung feeling kanina ni JPL eh. Sa wakas, nakahook na rin ako. Kanina pa ako nag-a-attempt. Hindi ako makahuli ng isa. Ngayon pa lang siya uminit, 15 minutes na. Kailangan niya ng ano. Maka medyo diesel dito si parang oh. JPL. Gumagaya ako sa mga diesel methods ito ah, si Ibos. Eh, wag mo na kami kayahin. Wow. Kami lang yun. Oo, oh, sila lang yun. May diesel. Oo, oh, kasi parang yun yung kailangan nila ngayon eh. Okay, oh. Oh. Uli Crystal kay Sayla. Dagdag burst, mas masakit na. Alam ko ikaw, Kagura gods ka din eh. Yes. O, kamusta naman ito ngayon? Ako naturo kay Sayla. At saka sa lahat ng mga nagkakagura. Hindi, joke lang. Hindi ko member to ng Sailan Tabis eh. Sailan Tabis. Bago yun ah. Oh, Sailan Tabis. Ang group mo. Eh, sa'yo, ano tawag sa group mo? X-Force 1. X-Force 1. Oh. Ah, galing ah. Yes, no? Ah, di ba? Bago yun ah. Pero... Kaso ako, ilan lang yung tao doon? Hindi, meron yan. Hindi mo naman yata masyadong... Ay, mga gusto sumali dyan, guys. Okay lang. Hindi, ano lang kasi yun? Mga nerds. Oo. Ayun lang yun. Pero masarap yung nerds, wala lang. Diba? Yung mapunta sa'yo. Mga naabutan natin ng mga bata-bata pa. Naabutan natin doon. Maasim. May purple, maasim, yung may... blue. Ano, saka meron pang yellow and pink. Patrip mo doon. Yung orange. Yung usual, yung pink and purple. Purple eh. Pink and purple. O, pink and purple. Oh. Pero ang purple dito, hindi na ata makukuha. Ultimate connecting to one, pero sinusustain ni Nick. Pero it's gonna be a messy team fight. May nastan dito Ate Chantel. Kaya nga na makakagad dito si Boom. That is Adamir with that ultimate. Open dito may iwan. Ang sakit so, naman nun. Masakit din yung kalmot. Kaso yung nga lang walang follow-up damage for Impunity KH. This is an opportunity for Evo's SG na makakuha ng Lord sa ating laban. Most probably, hindi na ito try contest ng Impunity. Okay, for Evo's SG and Impunity KH, parehong, actually for Impunity KH, combo-based, hook mo lang kay JPL, pwedeng kumunek follow-up burst. Pero side ng Impunity KH, lumapit ka lang ng konti, may abyssal arrow, may abyssal trap. Si Senpai pwedeng tumarget siya agad, may dagdag na CC stun na pwedeng ma-burst down. Kaya mismo Evo's SG nakakaramdam din. Pero ayun na, miss hook na naman. Conceal play. Sinubukan umatep ni JPL. Sabi niya, ako na to! Saka ang malapit doon, pagkasigaw niya na ako na to, doon sa mismong spot kung saan siya nakahook kanina. Oh. Sabi niya, parang this is my spot. Kung may this is my jam, ito, this is my spot. Dito gumana, dito din niya ito try. Pero for ilang, that moment, hindi mo natatama. Hindi. And JPL eh, kanina pa to nag-a-attempt na makahook the combo set. Pero sa tulong ng Lord, will this be it? Uy, pero nga alam, mahuhuli nila si Boom. Nandun yung damage na sa Impunity KH. Namumula ang mga tropa ng Impunity. Ayun lang! Si Adamir's way to kill the players of Impunity with a triple kill as Evo's SG will take game number one. Ganun lang, kinuha ng Evo's SG ang laban. Medyo naging slow and steady team fight, but that score meant a lot for Evo's SG sa group stage. Alam mo yung Evo's SG, ang linis ng performance nila ngayon, it is a performance where any close to perfect. Yeah. Kasi yung rotation nila, although for JPL, sabi natin, hindi ganun kasolid yung mga hooks niya. Mm. Pero ang laking bagay na laging kinoconsider ng Impunity KH kung saan ba yung magagaling yung mga skills dito ng side ng Evo's SG. Eh, no. Si Sona, oh, ni Paul.